welcome po dito sa ating Facebook Live. Hello there, ako po si Diego Bandido. Ay, maing hapon. Ito naman po si Totoy Bato. At syempre, welcome po dito sa ating Facebook Live. Napaka-espesyal itong Facebook Live natin dahil first time na meron tayong bisita dito sa ating booth. Correct. Siya ang magdi-divergenize ng ating booth. Yan! So, ladies and gentlemen, without further ado, ito na, papakilala na po namin. Siyempre, ikaw na ba yung magpakilala dahil mas malapit sa'yo? Ayan, siyempre, isa sa mga kilala ngayon ng mga bagong henerasyon. Ha? Ayan, walang iba kundi si Easy Meal. Yun! Idol namin tatay niya eh. Yan, what's up bro? Ayan, welcome to sa Love Radio. And again, sabi namin, ikaw yung pinakauna-unang artist na naimbitahan namin dito sa Love Radio booth namin. That's what's up. Ayun. Excite naman. Alright, so siyempre, getting to know each other muna. Bakit Easy Meal? Ano lang po yan, ang galing sa government. Parang tinanggal ko lang yung kill tsaka lur sa Easy Kill Miller. Okay. So Ezekiel Miller, Yes. kaya Easy Meal. Oh! May naisip ka na ngayon. Tayo din. Anong tanggalin mo? Toy Bats. Yan tayo, bats yan. Toy ba? Ayun. O yan. So, Sayang. okay. So, tuloy na natin to. Magkaalaman na tayo. So, kamusta po sa lahat po ng mga kabisyo nating nanonood ngayon? Ikaw bro, welcome mo muna lahat ng mga nanonood sa atin. And please do share yung Facebook Live natin. Ay, hello sa lahat ng mga kabisyo na nanonood ngayon at sa lahat sa fans and supporters ng programang EDSA. Yun. Yes. Ayun. Thank you for tuning in and I'm just honored to be here. Maraming salamat. Oh, yun. Yun. Yun na. Natatakot na tayo kasi nag-i-English na, may accent na eh. Yan na. Subukan mo. Hindi, unang-una siguro sa mga hindi nakakilala kay Easy Meal, sa mga kaidara natin, Oo. medyo mga may edad na, Oo. yun, saka batch ng AirPods mo. Oo. Ayan, bakit ang galing magtagalog ni Easy Meal? Ay, hindi naman po kasi nawala sa bahay yan eh. Kahit nandun kami sa Estados Unidos. Okay. Kaya lagi nandun yung mom, yung girlfriend ko, mga family and friends namin. Pure Tagalog lang naman talaga eh. Oh, Uy, yun ang dapat pinaka-importante ganun, sa no? lahat. Okay. Hindi nakakalimutan yung yung ating sariling wika. Oo, Kumbaga, kahit na Pwede mag-iiba na yung accent mo, no? Yung Yun, Tagalog. ano pa, ganun. accent? Yes! Accent. Pero ginagawa mo rin bang kalokohan? Siyempre tayo mga Pinoy, medyo maloko tayo pag yung mga mga Americans doon pag pag kinakausap mo ng Tagalog, ginagawa mo rin 'di ba minsan yun yung panloloko-loko. Siguro hindi naman masyado kasi ewan ko, parang sa isip-isipan ko parang kapag nagtagalog na lang ako bigla parang gugulating ko. Kaya ewan ko, kaya parang ini-English ko lang din para okay lang yung usapan. Ayun. Oo. Okay, so eto na, dito na tayo sa malalimang tanong. Ayan. So, Eto. Ayun. Bukod ba sa music, ano ba yung ibang pinagkakabalahan mo ngayon? Ang ibang pinagkakabalaan ko. Kasi ngayon, yung next album ko, so nagsushoot ng mga music video. Tapos on the side, parang tinutulungan ko yung adding ko na mag-produce ng sarili ng music. Alright. Actually, nakaka-proud nga eh. Kasi ngayon talagang nakarating na rin siya sa punto na siya na rin yung umaasikaso ng lahat. Kasi parang, syempre naghihingi pa rin ng advice kung paano yung i-mix yun dito, lagyan ng reverb doon, kung paano lagyan ng highs and lows, mids, ganun. Pero, ayun, just that. Also, kung hindi naman sa ganun, nagteteken, katambay ng Alright. pamilya, ganun. Nabanggit mo kanina yung ading. Salitang Ilocano yun eh. Opo, Ilocano. Sino bang Ilocano, yung father o kaya mother? O On the father side. father side. Oh, Yes. alright. At di ba mother mo Ilocano From din? Ilocos Wow. Sur. Ayan. Oo, yun. So, eto, dagdag lang sa tanong nung simula ba pagkabata, nahilig ka na ba talaga sa music? Opo, meron na pong hilig. Siyempre, expose ka sa AirPods Opo. mo. So, paano ka Exposed napunta sa rap? Kasi, Rap, oo. ang trip ng AirPods mo Oo. naman di ba? Gitarista ba yun? Opo, Yun, oh. Isang Iyan! Viva ko! Naiintindihan to ng mga kaidara namin. Pag tumunog na yun, Actually, hindi yan nakakalimutan sa mga video okay bars. Nandyan Ayan, yung lagi kanta na yan. nandun talagang present. Ayun. Ayan. So,
Paano ka napunta dun sa Sa rap. Sa tingin ko yung parang early exposure ko sa hip-hop or R&B genre is yung kanta ni Chris Brown na kasama si T-Pain, yung Kiss Kiss. Kasi nung unang, parang nandun lang kami sa bandang Santa Rita nakatira, tapos dumating yung pinsan ko, tapos, kasi syempre yung buong buka kung saan ako na-expose, yung hair metal, tsaka pop rock na kung saan si dad, tsaka yung mom ko. So, dumating yung si Ate Nikki ko, and then parang pinakita niya sa akin Chris Brown. So, parang, ano to? Parang talagang bago lang sa tenga ko, nag-contrast talaga. Kaya, parang I would say that's where the seed got planted. Parang magkaroon ako interest dun sa genre. So like, ilang taon ka niyan sa... Damn, siguro ang bata ko pa nun eh. Around, I don't know, 8, 7, Wow. 6, parang ganun. Oo. So, ito nga kasi magaling na rapper to eh. Tumutugtog ka ba ng instrumento? Yes. Gitara? Ano, gitara? Gitara po. Iyon. Siyempre, nakikita sa tatay. Nakikita, Galing oo. puminger Oo. sa... On the G string. Yun! And then you're gonna reach the G-spot. Okay. Alright, so, doon sa awitin mong yung panalo. Yes po. Talagang sobrang nagustuhan at maraming nagulat no na actually hindi lang dito sa Pinas kasi I watched some videos sa YouTube na nagre-review sa'yo ng mga foreigner. Talagang wow, over the roof talaga yung sabi ko, galing-galing ng bata ito. So, what are the challenges na nung ginagawa mo yung kanta, meron ka bang na baka hindi tanggapin? And plus, given na doon mo ni-release, di ba? Sa States. States. So, ano bang mga challenges na bang tumakbo sa isip mo noon? I would say yung pinaka-challenge na ko doon, yung writing process, syempre. Kasi it took like almost 3 to 4 years bago siya nabuo, tsaka na-release. Kasi unang nasulat ko yung yung choro muna eh. Doon sa nasa LA pa kami, tapos tsaka na nag-move sa Las Vegas, doon lang parang nabuo nung verse. Meron pa nga pagkakamali sa Ilocano nung una, kailangan i-rewrite, mga ganun. Pero bakit ka napunta doon sa sa medyo makabayan na anong nagtulak sa Yung Kasi sa rap naman you can do whatever naman Yun nga na anong po eh. trip mo eh. yung sa lang siguro, yung nung nagawa kasi yung instrumental yung unang nagawa. Tapos nung iniisip ko kung ano yung sasabihin ko doon sa bandang chorus, parang sinundan ko lang yung melody ng Karinyosa. So parang sinabi ko, gawin ko na nga lang to para sa mga Pilipino. Parang nagawa ko ng ganun. Pero yung unang idea din para kay Pacquiao, yung essence na May Bisaya na version nun. yung second version po. Sino bang gumawa nung lyrics? May nag-ano ba nun? Ako po yung pinaka nagsulat, tapos yung sa Visaya meron pong nagtulong. Tita Asher ko tsaka Tita Selena. Ganda eh. Kasi ako personally medyo ako din kahit papaano nahihilig din ako sa rap kasi I grew up listening to Francis M, Sample? Andrew E, Michael V, yan, Sample. Death Thread. yung ano mo, own cover, own version. Hindi kasi nung napakinggan mo, pag medyo may root ka ng sabi ko, ang powerful ng awitin eh. Parang it really struck you na parang parang may palo eh. Yeah. Talagang palong-palo eh. Parang Hindi meron dapat- na tayong sariling We Are the Champion natin. Oo, Yun. ganun, oo. Kasi tapos nag-blend pa nung sa Carniosa, parang old school na Binago din. binago. Sabi ko, astig to lupit Ang galing, galing. Thank you. Yan, ikaw ba, may gusto ka pang idagdag na tanong? Hindi, syempre naman dahil nga ngayon lang siya nag-try sa music. Para bang pinupursige ka ba ng parents mo na talagang you have to be in the music industry? Ay, hindi naman. Hindi din. Wala naman silang parang forceful hand pagdating sa dun. Is far from like the Michael Jackson situation. So, I would say it's always been there na parang dinanay ko pa nga sa una na yun yung gusto kong gawin. Pero when I hit rock bottom, na wala akong magawa. Tapos meron lang akong laptop. Tapos merong mic. Tapos yung nag-USB, ganun lang. Doon
parang dun napunta yung pag-vent ko. Naging diary ko lang din sa una talaga. So nakikita ko na ba kung ikaw ay isang DJ, bigyan mo lang maglagay ka ng microphone doon sa bahay niyo, wag mo nang turuan yung anak mo. Tapos maya-maya magugulat ka na. Nagiging DJ na rin. Hindi, naalala mo yung last time na few years back nung pumunta tayo sa reunion concert ng Masterplan. Yeah, nandun tayo. Kaya nakasama natin doon yung mga Netret, yung mga talagang old school na Tontuwa ako doon. na rap. Mga OGs talaga yun eh. Ayan. Okay, so eto kung hindi pa sila aware, yung iba, eto kasing si Easy Mila, galing talaga sa, yun nga, pamilya niya musikero, ayan. So, ngayon, gusto naming malaman, nagkaroon na ba ng challenges bilang anak? Kumbaga, syempre, ito yung sinet na standard ni AirPods. Meron bang, sa'yo na parang kailangan kong pantayan or... Sa tingin ko parang wala namang ganun pressure like from that kasi ako rin naintindihan ko rin na parang he's in his own lane na talagang yung genre niya is like rock and that talagang he's stuck to his core even ngayon meron na nga siyang na-rebrand niya na yung sarili niya as Sapiera, yun na yung artist name niya. If you wanna like go listen right now, he has some songs out na mga bago rin na kanta, Matay Lumuluha and etc. Sa tingin ko, yun lang. I think yung more of the pressure talaga naggaling rin sa sarili ko. Kasi parang ako rin yung naging pinakamalaking kritiko. Well, yun yung pinakamaganda na kritika sa sarili mo. Yes po. Ayan. Actually, ako ang tingin ko dito personally, it's the other way around nung sumibol yung Easy Meal, biglang sinerts. Ay, anak pala to. Biglang nabuka yung pangalan ng ni Erpan ni Paul. Di ba, kaninong anak to? Tapos, ay, ganun ba? I remember the days. So, sa tingin ko, lahat ng radio stations all over the Philippines, parang, uy, anak pala yun ni Ayun, nagulat Kasi sila. kami, na-witness namin kung how great your father is pagdating sa tugtugan. Galing. Grabe talaga. Hanggang ngayon talagang plakado yung paggigitara habang kumakanta. Akong pangalan kailangan practice pa eh. Marami pa akong bigas na kakainin pa. Actually, ang hirap ba habang gigitara ka tapos kumakanta? Electric guitar, nagsosolo, di ba? At etong pinakamalupit sa AirPods mo, na hindi lang lyrics ang kinakanta ng tao, pati yung adlib. Kabisado namin. Diba? Saka makakakita ng artist na ganyan na yung adlib ng gitara kinakanta din. Hindi lang lyrics. Diba? Sa AirPods mo lang yun. Ayan, so may dagdag ka pa ba? Meron akong hindi ka naging musikero, rapper, artist, ano ba kayang trabaho mo? Sa tingin ko po, kung sakaling nagtapos ako ng course ko, siguro architect ako ngayon. Magaling to, magaling. Pero on the side na lang siguro yung parang nagme-music. Nagiging architect ka sa pag-rap tsaka yun sa music. Nandun pa rin yun. Thank you po. Thank you. So, ito, alam ko maraming curious ngayon sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Sino ba yung, kung given a chance, sino bang artist sa OPM ang gusto mong makakulan? OPM, I would say Kuya Glock, Kuya Looney, and Kuya Delo sa battle rap. And I would say kahit yung mga mga baguhan natin ngayon, like yung mga kasabayan ko, sila Skasta, sila Shanty Dope, Price Tag, and them. Kasi grabe din yung ginagawa nila sa sarili nilang lane. I would just love to experience na makasama sila sa isang kwarto, like in the realm of making music, doing the work. I want to see how they work. There was a time na talagang medyo nawala yung humina yung rap scene dito sa Pilipinas Yes. Dahil nga doon sa pagbasok ng grupo ng AirPods niya. Hindi totoo, 'di ba? Yung pop, yung rap medyo humina. Kaya actually napansin ko kasi pag sumisikat yung rap, etong sa rock din, parang umiikot din eh. Pag sisikat na naman yung sayang parang cycle siya ganun. Pero dahil nabanggit mo yung regarding sa battle, 'di ba? Dito nauso dito sa Pinas yung flip top, yung sunugan. Do you do that sa States? Meron bang ganun? Ay, hindi ko naman po have you ginagawa tried? yun. Pero I'm a huge fan of it. So I wouldn't say na I'm unaware
kung paano gawin yun and like, you know, of my capabilities. So, I would say na I'm just a huge fan of battle rap and in its sense na ang galing din kasi ng parang ano yun eh, walang beat na kailangan parang kung meron ka man nasulat, kabisaduhin mo agad tapos yung ability mo rin mag-freestyle. Kasi kailangan mo parang i-rebuttal din kung ano yung sinabi, di ba? Ayan. So, shoutout din para sa Flip Top dahil doon Yes, maraming yes. mga talagang nabuhay. Kumbaga, yung mga nasunog na talagang nabuhay na mga ano, marami na nagsulat uli. Nawala na kasi ng ano na, ay kasi hindi ka makakapasok sa mainstream pero nagkaroon sila ng bagong indablado. Tama, Yung nga, yung Flip Top at marami ang sumikat nga doon. Sobrang dami kaya marami ding But natulungan. ang grabe rin kasi yung dating scene eh. Kasi nasa high school ako, parang dina-download lang sa mga cellphone, ibu-bluetooth yung mga video. Ayan. para mapanood. Ayan, Oo. May mga tanong ba dyan? Pwede ba tayong kumuha ng tanong sa FB Live natin? Ayan, Boy P, pwede ba tayong kahit mga 1 or 2 Oo, ano, questions para at Ayan. least ma-shoot natin? Yes, Ayan. Sobrang nakakatuwa lang din talaga kasi ako fan talaga din ako. Fan lang ako ng ng rap music kasi nga Thank you. cassette tape pa yung nabutan mo ba yung cassette tape o nakita mo sa tatay mo? cassette tape. Oh, meron. Kasi dati bumibili kayo cassette tape yun. Oo. Francis M. Yan, Actually, Andrew E. yung yung rap na bumibili. sinasabi mo, bumili talaga ako, nag-ipon ako ng pera. Yung cassette tape ni Andrew E. Sino pinakamaingay? Oh. Yun eh. Andrew E. Oo. Ayan. So, Ako naabutan ko lang yung cassette tape na nasa bahay. Ayun. Kasi si dad, parang dun siya nagre-record tapos meron sa mga tambak. ayun, yun. naabutan oo. pa. Okay ba? Gumagana pa ba yung cassette player? Yun! Tinatanggal ko yung mga tape ako yung naglalaro. Oo, yung ginagawa bata nilalaro eh. Oo. 'Di ba? Para mga ganun. Okay, so may question tayo, wala? Okay, so dito na, game na ba? Dito game. na tayo sa ating Oo. game time. Sige. Okay. Ano Ang bang game gagawin natin natin, dito Totoy ay Bato? magbigay kami Let's ng isang word na dapat may ganong word sa kanta. So, kailangan kantahin at kung saang word ito mag-stop, ha? So, ituloy ng next player and so on. O sample Okay, Totoy okay. ba to? Eto, Sample. Lagi na lang umuulan. Ulan. Eto ako, basang-basa sa ulan. Ano na. Ayun. So ulan uli yung dulo. Ulan nga po. So, dapat yung sa dulong, So, dulo. Ulan. Di ko alam kung anong. Okay, sige. Sige, start natin sa puso sa'yo, bay. Puso. Oo. Okay. Pusong bato. Dagdagan mo naman ang lyrics. Tingnan natin yung kompletong lyrics talaga. Ayan. Oo. Bato, eto Ayun. si Totoy. Yun. Alam niyo naman kaming tatlo ay Pinoy. Oh, Pinoy. Oo, Pinoy. Oo, Okay. ikaw. So rap na lang Pinoy. So Oo. Pinoy. Pinoy. 1, 2, 3. Wala. Sige, Pinoy ako. Pinoy. Pwede nga ako. Kita sa mundo. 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 Ako nag-left off nun. Ayan, mundo ba Mundo, nandito tayo sa mundo, pinanganak mga Pilipino from the 3 stars of the sun, living in Manila. Susubukan naming ipakita sa kanila what we do with the Trilla. Trilla! Tama na natin kalokohan na to. Alright, so eto na, since na syempre pinakitaan tayo ni Izimil ng kanyang abilidad at syempre mabibitin yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live pag hindi napakinggan yung full performance talaga. Ayan. Okay, so eto na mga kabisyo, ang awiting hinangaan ng hindi lang dito ng bansang Pilipinas. Kumbaga, saksi ako kasi nanood ako ng mga reviews eh. Thank you po, thank you. Sobrang maraming humanga sa iyo, bro eh. So, here we go. Ladies and gentlemen, Easy Meal with the hit song, Panalo. Mga kababayan, Hey! turn up! Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatag
Tagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa bagsik ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, wag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mga panig ka na sa mundo, kinabukasan na natin to. Hey, keep running your mouth when you lying. I stay on my business, will watch you dying. I'm taking my people to high sweet crime, but regular living, and that's what I'm trying to prove. Instead of just lying to boost. First true Filipino rapper on the news. So enjoy if you're cool. Haters cause news while I put my city on the map. 2200, long up a city, no cat. Never forgetting the street where my cousin would sit. We always just listen to rap. King Drake, M and ASAP with some metal and mammy. We turn up with that. Been mundane till the sun came. Now I want fame like a kid in a trap. Hey, I've been in Spain, but the letter S is silent. I'm claiming my reign like a king so I can water call for surviving. Go wave, you tripping, yeah. Had a homie, he was crippin'. Ain't gonna love for the people who talk over songs when they claiming they listen. These bars never done. 3 stars in the sun, ayy, blue, red, draped down on a flag. No, we never fear none. Most of us didn't grow up with a trust funnel that I'm willing to kill for a loved one. Wanna move from nothing to summer, reminding my people to shout. Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapagtagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa bagsik ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, wag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mga panig ka na sa mundo, kinabukasan na natin to. Panalo! Ay, kung inakala mong isang lengguwahe lang kayang gamitin ni Easy, may lang ang mapapala kung ganyan ka mag-isip. Kaya ba't hala ka sisingil utang na galing sa loob na lumutang, hinaing sa turon na may pusang sina. Ano daw? Uray mo nga imbaga kinyayo ti uki di tuyak lang agururay no sinuti agdayo tapno usang sang itam aking tiwagas mo nga payo nga taay kaya tum mapatayin ka kanatoy bayo. Di ko Bisaya pero sulayan ako ilang sandaka og dawato na nimo kay imbaba nga sa masa iro murag kumuni pakya ko kaw maigo makauli kag wala na kay dungog nga murag kag bungog. Mano pa ko na ako ang bag-o nga nawang sa karon. And I swear that nobody will ever look at me the same way. Gonna make it till the top of the show and they say nanala na ako na mula pa na pinugutan sila sa makta. Lalahatan na sakta, nalalaman nila na pinatay ang kanila bayani sa karagatan na bansa na pag-aari ng Pilipino. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Bakit? Kasi tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa bagsik ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, wag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mga panig ka na sa mundo, kinabukasan na natin to. Panalo! Woo! Wow! Let's get it. Talagang panalo. And one more thing pala, isa pa sa mga na-amaze ako sa iyo as of course a young artist is pag nag-rap ka, as in talagang, alam mo yung puso, yung may gigil, andun yung, Naintindihan mo ba yung Ilocano doon? Parang may diin na ano eh. May censored pa. Sabi ko na nga ba eh. Pero yun nga, solid eh. Dahil yung emosyon, kahit kung minsan hindi mo naintindihan, yung emosyon nararamdaman mo. Tama, naramdaman diba? namin yung emosyon mo dito eh. Kaya napakanta tayo eh. O yan, baka may tanong, dagdag ka pa dyan. Talagang sumabay din kayo na. Hinanap ko yung kumpletong lyrics eh. Yun nakuha mo eh. Ayun. Yung mga kabats ni AirPods mo, nasasabayan ka kahit pa paano, ha? Yes, sir. Let's get it. Ayan. Okay, so ito nga, dahil napag-usapan na natin kanina tungkol sa pinaka-memorable experience mo sa larangan ng musika, pag-usapan naman natin ngayon ang palapit mong concert. The What about upcoming it? concerts that we have, the next one is actually this Saturday on June 4 and we'll be in Davao at the SMX Lanang Premiere dun sa SM. And then we will be having our guests that will be namely Glock 9, Flo G, Kiefer Sanchez, Rain, Freundland Canlas, John Clyde, and DJ Nix. So kung sino man gustong bumili ng tickets ngayon, pwede kayong bumili sa SM Tickets, sa Mac Entertainment Services, o kaya sa website na easymillhomecomingtour.com. Tapos, nandito, mapupunta rin ako sa hometown pagkatapos nun sa Olongapo.
Nandun kami ng July 4 and sa July 23 naman sa Baguio. And also check out Mac Entertainment Services socials for more info. And I'll also just see y'all there. Okay, so imbitahan mo yung mga Bisaya. Dali. Oy, mga Bisaya na mga nagtanaw na rin sa ato ang FB Live sa Love Radio. Suportahan nato si Easy Meal ha. Ngilngig po ni siyang Bisaya. Then, muha na isdabaw ninyo. Parang pinitaan nyo si Easy Meal. Ayun. Panalo! Yun! Tanan. Ayun! Okay, so wala ka nang gustong pasalamatan pa? Maraming salamat po sa lahat na nanonood ngayon, sa lahat ng supporters na patuloy pa rin sumusuporta sa lahat ng pinaggagawa namin sa FFP Records, Easy Meal, Rain, and everybody else in between. Thank you all for the support and please buy your tickets, especially kung gusto nyo kami mapanood, and because I also can't wait to see you guys face to face with the songs, y'all screaming and also singing along. Yeah. That's just different. Talagang walang ibang pakiramdam na mag-perform sa home base. So, thank you guys. All right. So again guys, don't forget of course to follow sa social media accounts ni Easy Meal. Of course, kung gusto yung malaman yung mga detail about the concerts, kung saan, where in particular. Ayan, so social media accounts para The social medias is Easy Meal everywhere. Maliban lang sa Instagram ko, which is actually my real name, Ezekiel Miller. So yeah, just follow me everywhere. Also to be updated on every single info that we put up, mas lalo na para sa concert kung meron ng magbabago. I know there's a lot of changes that have happened. I'm sorry for that. We're sorry for that. And yeah, follow me there and we'll see what happens. Alright, ikaw ba social media mo rin din. Ay. Siyempre, Totoy Bato Official yan. Yeah. Facebook, Instagram, Ayan, lahat na. sa akin naman, Diego Bandido 907. Ang Facebook, Instagram, sa lahat-lahat. Alright, I guess We're very honored ngayon kasi siyempre siya yung pinakauna natin na guest sa galingan mo, medyo nag-iislang na Yeah. Islangin mo rin din. We're Kahit very paano. honored to have you here. Yeah. Love Radio. And you are our first guest. Yeah, it's pretty cool, yo. You know what I'm saying? Yeah. It's really fun, you know. It's swag, man. My honor. Ayan. It's really an honor. It's my honor, you guys. So shout out sa lahat po ng mga kabisyo natin who's having fun watching sa ating Facebook Live, and don't forget again yung concert ni Easy Meal. Please watch. Yeah. Get your tickets now. Yes, ako masasabi ko sa inyo, sobrang mai-enjoy nyo kasi kami dito up close and personal. Nai-enjoy namin. Oo, Isang kanta pa lang yun eh. Kaya nga eh. Tsaka iba pa rin yung pag nasa stage with Oo. ang laki ng music, yung beat, makuha mo. May Yan- ilaw-ilaw na makakapag-epilepsy. sarap sa kasi, pag ano ka sarap, yung beat talaga, doon talaga yung sample puso beat. eh. Ha? Yung ginawa ko kayo na. Ayun, Yun. Oh, Totoy Bato mo. Nandito na kami. Ako, si Diego. Kasama si Totoy. Malupit na Easy Meal. EDSA. Programang malupit. Kaming bahala sa tawanan. Love Radio lang. Makulit. Panalo! Alright. So maraming salamat mga kabisyo. And muli, hanggang dito lang ating Facebook Live. And again, first ever na nakasama naming artist dito sa radio booth namin. Palakpakan po once again, Easy Meal! Thank you for having me, guys. Thank Panalo. you so much. Alright, so ako po si Diego Bandido. At siyempre naman, ito naman po si Totoy Bato. Ito pong himpilang naghahatid sa inyo ng feel good na tugtugan. At feel good na tawanan. Ha ha ha. 90.7 Love Radio. Metro's number 1. Yo. Love Radio. Kabisyo, nagustuhan mo ba ang video na to? If so, make sure you follow the Facebook page ng Love Radio Manila for more feel-good videos.